Nakakapitik na eh. Malayo pa? Mga ilang Yung bukod dito. mga ilang hakba. Hindi ko lang sasabihin sir, baka kasi lang. Bibilangin ko, bilis sa ilan. Mag-start tayo dyan sir mamaya, magbibilang tayo. Hindi, bigay niyo na yung number. 1,000 sir. Joke lang. Diretso na tayo. Pagsubok lang yan. Gusto nyo gumala ah. Ikaw muna hoy, wag muna kayo. Nagdalang ko pa rin ako. Ano sila? Bababa naman daw, pagulong. Pwede naman daw pagulong yun eh. May zipline daw yan, kasi pag tao una-ulong. Una lang kayo masaya. Mga puwars pa daw. Sige, sila kayo. 7 o'clock na tayo makarating. Buwars na lakarin pa. Pag-akyat, hindi na. Ay. Lahat na umakit na basa, nakangiwi. Mga boss, mga masaya pa, kumaba sila. Sila? Oo, masaya. Tingnan na ako.
Kasama niyo po ba sila, sir? Kasama niyo. Kasama namin yan. Ha? Kasama namin.